guys, so meron na siyang mga pakpak, meron talaga siyang pakpak of course. Pero marami na balibo yung pakpak niya. Ayan. So ano talaga siya, orange, green, and yellow green. Ayan. Aray lang. Guys, malaki na si Langlang. Langlang. Say hi to the Langlang. Langlang, Langlang. Hello, Langlang. So, ayan guys, so nakikita niyo, orange na yung chest niya at marami na siyang balahibo. Ayan. So 1 week na lang siguro guys at lalabas na ang kanyang lahat ng kanyang mga balahibo. Hello Langlang. Langlang, Langlang. Langlang. Ganda-ganda oh. Langlang, Langlang. Langlang, Langlang. Langlang, itim siguro yung beak niya guys kasi oh, tingnan nyo, parang bumababa na yung itim, pero sana naman hindi kasi gusto ko yung orange beak niya. Ah, ganda-ganda lang po ah. Lang. Oo, saan ka na naman pupunta? Lalaglag ka.